Amo na. And so you to I love you. Sana ay pagbigyan ng aking hiling. Huwag ka lang mawawala kapag nariyan ka ako. Hindi ko ba kaya ang magmahal? Sana sa akin hindi magsasawa. Puso'y ibibigay sa'yo sa oras na maging
luhang sugat nito. Panahon lamang sa'yo. Sana ibigyan mo ako. Huwag ka lang mawawala. Laging makinig at kasama ka. Tunay na kay saya. Di ko lubos maisip na magbabago ka na. Sana ay o ay iniwan ano man ang pagkakamali. Mahal ko tayo. Ano masabi ikaw ay nagtampo. Ha? Ano nga na? Hadi ah. Ano ba ako? Kailangan mo, hindi pa rin ako nagbabago. Oh, Mary. Limong pambihira. Isang kita Amuay! kausapin. Ako'y nangangamba. Baka ika'y magalit, Magalit. umiwas ka sinta. Umiwas ka sintya. Ni naglaon. Minahal din kita, marunong ka namang pala. Wow. Minahal kita. Madugong pangyayari. Pambihira. Nan. Ayan po mga kalasi. Oh, Kalma. kalma. Bibi kalma. Bibi kalma, kalusi. Bibi kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Oh, kalma. Bukpang kamate. Bibi kalma, ha? Sabi ko sa'yo, pakit ka ng tubig. Ano ko na? Ha? Ano ko na? Yan na kayo gamit ko. Tayo yan. Sherlyn, pwedeng bumaba. Oh, pwede. Talon. Ito po live. Kindat. Ganyan lang. Paano? Dito ko guys. Paano? Yan. Beautiful live. Labas dimple. Oh. Ganon. Ganun pala yun. Dapat. Sige na.
Pakyat. Yeah. Parang paniki. Amor talaga. Parang may edit. Marami nang ikoy. Tapang yun. Intindihin nyo naman kasi. Ay, andyan ka pala. Bakit? Hindi ka mag-akyat? Hindi ka mag-akyat? Kung dito ko mag-akyat ko, buloy! Parang kaya dapat? Bagay ko yung video. Vlogger ka ba? Lager kayo? Lager kayo? Makain mo pala. Oh, siyempre. Yun ang tunay na masipag. Kumakain ng dito. Jadi itu kan ada yang bakal menang nak dulu ni. Wala, tinoyo pa kuya. Huwag ka na dumaan doon, mahirap at doon. Muna ang bahay. Kinsin, palabas pa lang. Lager kayo? Lager kayo, Apne? Sino bro, ano sabi gitu ba? Sabi ko, Dok, ano ko ng isang sako? 2 buhangin ha. Kinalan ako ng 4. Sabi niya, kailangan 4 kasi matapang siya. Sino masunod sa atin, Dok? Siya matapang ha? Matapang yun, Dok. Dalo sa akin, Marvin. Surpresa rin. Kasi Umiyak na yan. umiiyak na, kalaban na si Tiro. Oo. May usang-usang eh. Ano?
Umisog ka na eh. Ay, Nino! Vlogger ka, boy? Vlogger ka? Di eh. Viewers. Yan ang ginagawa mo. Ulit. Yan ang ginagawa mo. Vlogger ka. Yan, amiga. May dadaan. Ngayon, kita mo yun. Kapit na yung kanon pa rin dito. Kapit na yung video. Nakarangan. Ano ba natin kung may sa bahay na to, may? Nakapon na lang, binigay na naman kay Jamila yung bahay. Ang ganda ng bahay, tapos nangawak yung hamba. Ang hamba. Pati pa nga niya, bahay. Mo talaga ko yan. Ito yun. Ano ba kasi? Baka tumalon ka dito tayo. Tapos na lang magbubong! Tapos na lang magbubong! Ako na baga! Palulog ko doon. Mainit na eh. Ako na baga ako. Nakay kumula. Malilim na talaga dito. Malilim na. Tapos. Buang ko ha. Jong. Buang ko ha. Tibag tayo, tibag. Pagpayatang konti. Hindi, nandulo na. Kuha hindi sa video dito. Kuha yan sa video dito. Pre! GoPro ito. Nasabit mo yan? So ay mga kawan, panamang vlog tayo. Yung hamba naman dito sa Felix. Bawasan kayo ng kaunti bagya. Yung sabi. Saan nyo na dyan? At malupit kami maggawit ng hamba eh. Kahoy, miniwildim. Jamila! Ano nga sabi mo, Engineer? Jamila, tawag ka ni Diana ng mama mo. Jimmy, tawag to daw. Sabi ni Mother, your mother. Tinawag ka hindi mo sa libor? Your mother. Nasa kasarapan na sana eh. Pag-ina. Kuhan. Ha? Tawag ka ng di mundo.
Ayun. Ayun. Ang gusto mo, malaki? Maliit. Ito, maliit. Ito, malaki, mahaba. Camera mo. Yan tayo kumikita. Sarili po nagtatrabaho dito. Wala naman tayo mag-video. Pwede tayo mag-video, wala tayong kita. Libre na nga yung bawa, di ba? Video. Ano yun? Tapos magko-comment pa ka, daga lang, video. Normal. Doon siya kumikita eh. Hindi binibidyo. Hindi binibidyo. Ano ipapakain natin sa ano? Pamilya. Halip black. Wasa natin ka ako. Magtataping ka na tayo. Ayaw na sa iba nila. Sige, subok. Ako mga ka-white. Magkagawa na ni Kagacho yung back. Malungkot pa yan. Kaya na lang. Nung nakaraan, munti ka na mag-grindin. Putol ka doon. Sumabit dun sa hollow blocks. Mata. Kita yung bigas. Ako, light ba? Ako, light. Yung natin light mo, gawa ko, parang yung sa'yo. Hindi ako lang break. Hindi magkasyan. Mag-crop tong memory mo. Kagacho. 19 minutes. Baka makurap to. Balik na muna kaya. Sayang pagod dito. Oh, Ano? Gusto natin sa labas ito pantay tayo, no? labas. Para pa rin labas na. Bawas tayo dito. Binabara na ni Kuya Arnil. Tapos mamaya, pupuruan yan. Ha? Wrap na lang? Di na pala pupuruan. Wrap na lang.
muna. Malupit. Sa baba na lang po yung ano, yung babarahan. Tapos irarap ni Kuya Arnel. Ayan po, break time na muna. Break time, kain. At maya-maya ay ano, uwi na rin ako maya-maya kasi nag-ano yung kapatid ko na birthday niya. Tapos gagamitin namin yung sasakyan nila misis na magsiswimming, net swimming dito sa Kasadali. Dito rin sa bato. Kaya mag-update muna ako dito. Nagpaalam naman ako sa kanila. Kay Kuya Noli, nagpaalam naman ako. Mag-update muna ako. Tapos bukas, papasok tayo bukas. Magdadrive muna ako sa kanila. Okay na. Ayun po mga kaparing Jason, magandang tanghali. Ayun po, tapos na nga po na nagkaroon itong bintana. At yun, uwi muna ako. Gawa ng may gagawin dun sa bahay. Kasi ngayon nga, birthday nung kapatid ko. Tapos mamaya magdadrive ako sa kanila. Para magsiswimming. Yan. Tapos bukas papasok naman ako dito bukas. Ayun po, ang vlog na to at maraming salamat. Ayun po, love you all. Bye bye.